last night ko sa KB at nagpa-dispedida sila. Ito hinanda nila. Ipon. Kapsoy. Isda. Pansit. Dinuguan. Kaldereta. Ano to? Adobo. Adobo. Thank you, Lord God, for bringing us here safe and secure. Thank you for the strength, Lord God, the joy, Lord God, and the love for the Lord God in our lives. And Father, as we partake of this food that you set before us tonight, we pray, Lord God, that Lord, you will bless this and cleanse this, Lord God, and it will be, Lord God, our physical nourishment. Bless the hands who prepare this food, and Father, again and again, continue to open up the windows of heaven. And Lord God, continue, Lord God, pouring out your blessings to each and every one of us. We bless your name and we glorify your name. In Jesus' name. Amen. Ito hinanda nila. Ipon. Kapsoy. Isda. Pansit. Dinuguan. Kaldereta. Ano to? Adobo. Okay, ano? Ciao na tayo? Ciao. Sige, ladies first. Ciao. Ayan. Actually, ang medyo sponsor ng pagbiyahe ko sa Brunei ay ang Bagwis Aguila under the leadership of PCGS Ringster. Maraming good memories ang naharvest ko sa pagbiyahing sa biyahing Brunei na ito. At salamat kay MFGen na ngayon ay MFGen na siya ng Bagwis Aguila. Actually, yung mga major chapters natin sa mga bayan-bayan sa Iloilo in Panay Islands ay si MFGen po ang nagtayo niyan. Siya po ang talagang nag-import para mapadami ang JCSI sa Iloilo and Panay Island. Nakapagtayo na rin po ng chapter ang Bagwis Aguila sa La Union, sa ibang parts of Mindanao, sa Cotabato and Davao, may chapters na rin po ang Bagwis Aguila. At expected natin sa mga darating na bakasyon nila pag-uwi ng Pilipinas, ay talagang naglalaan sila ng oras para magbukas ng mga chapters. So, kung makikita nyo, ang simpleng dinner na iyan, guys, ay ang mensahe niyan, napaka-linaw. Dinner despedida, dahil ako ay aalis na ng Kuala Bilait, Brunei, at pupunta ako sa Kabisira ng Brunei, which is Bandar. So, nag-import po sila magluto kahit may mga trabaho yan. So, mula 8 a.m. to 5 p.m. yung kanilang trabaho sa mga opisina nila doon sa Brunei. At pag-uwi nila, nagluto pa sila. So, kakatulad ni PCGS Ringster, siya ay engineer at office manager ng kanyang company doon sa Brunei. Si MFGen naman ay civil engineer din yan. At ganun din ang trabaho nila sa Brunei. Mga engineer, siyempre, nasa field of engineering sila. At yung mga kabro insist na nakita niyong dumating na nagtatrabaho kung saan-saan at pag-uwi nila, nagluto pa iyon at dinala doon sa headquarters. So, pasalamat ako sa effort ninyo dahil binigyan ninyo ng halaga at oras yung aking huling gabi nang ako ay pumunta dyan sa Kuala Bilait sa Brunei. Pag napag-usapan namin, si PCGS Ringster ay talagang prosigido iyan na maging kasapi ng Aguila. At marami din sa mga membro ng GSSI dyan sa Brunei na gusto mag-Aguila. Kaya tuloy na pag-isipan ko na i-workout ko ito at soon magkaroon ng club ng Aguila dyan sa Brunei through me, sa pamagitan ko, at sa kagustuhan ni PCGS Ringster.
So hopefully by this January, umpisahan na ang tatrabaho ina. At nakausap ko na rin si Pres Albert na maging katuwang ko, maging kasama ko sa pag alalay sa inyo dyan sa Brunei para magkaroon ng Agila Club dyan. So, again, sabi ko maraming good memories si Kuya Latigo sa huling pagpunta ko ng Brunei. At sayang nga lang yung ibang video ko na delete kasi nagloko yung aking memory. At wala akong dalang extra memory. Kaya nakakalungkot, i-try ko i-recover sa recycle bin, hindi ko na talaga ma-recover. And then, another good memories ay nung pumunta ako sa Legion, sa Kingfisher Legion, sa GCSI, sa Bandar, saan marami-rami ding chapter ito, hawak ni PCGS crew. At ganun din, sa araw may trabaho sila, sa gabi, doon lang kami magkikita-kita. Pero may mga nakalaan sa akin na mag-guide sa akin, yung mga walang pasok. Ituturo nila ako sa araw, saan-saan nila ako dalhin, kasi wala naman silang pasok. So, para ma-enjoy ako at hindi ako maboring. So, yun ang nangyari, na-extend ako ng tatlong araw, nag-request sila. At kung saan-saan ako naman dinala, which is glad naman ako, happy ako dahil kahit wala sila sa araw, pinasyal nila ako sa Timburong Bridge na hindi ko pa na daanan noon. Kasi noon kapag pumunta kami sa Timburong, sakay kami ng kumpit yung bangka na dalawa ang makina. July 2016 ang una ako pumunta ng Timburong. Noong February 2017, bumalik ako at kasama ko na si CNP Nice. Yun, wala pa kasing tulay noon, kaya bangka lang talaga ang way para pumunta doon. At or by land, via Malaysia. So, napakatuli ng bangka na ito, guys. Dalawa kasi ang makina. At yan, nag-souvenir-souvenir pa kami sa Timburong. At ang pinuntahan namin doon para i-confirm yung mga bagong membro na sumali ng GCSI at ang pag-confirm din ng bagong chapter. At pag-uwi namin ay nagbaylan kami through Malaysia, sa Libang, Malaysia, at kumain muna ng baboy ng karni doon. Napakatulin. Kuminsan madinig mo pa yung mga nababangga niya yung buhaya. Tumutulog talaga. So kasi ang ilog ngayon ay napakadaming buhaya doon sa ilog na yun. So, dinala nila ako para ma-experience ko mismo na makadaan sa Timburong Bridge, which is the largest siya sa Southeast Asia, yung pagkakaalam ko. Nasa 27.6 ang kilometrahe ng tulay na iyon. At mayroon pa mga ibang lugar kung saan nila ako dinala, at sabi ko nga good memory din, memories din ang aking pagpunta doon sa Bandar, sa Kingfisher GCSI Legion, Brunei Legion. So, hanggang sa ngayon, nauwi na ako, pero ang naalala ko nga, ang despedida dinner na ginawa ng Brunei, ng Bagwis Aguila sa KB, Kuala Bilair. Although, ang Kingfisher Legion ay nagpa-despedida din sa akin, may despedida dinner din. At hindi ko alam kung saang video ko ito na ilagay, hinahanapin ko pa. So anyway, thank you. This is I, Bagwis Aguila, PCGS Ringster, NMF Jane, and the rest of the founders and officers and members ng GCSI na kasapi ng Bagwis Aguila na naglaan ng oras at panahon at pinasaya niyo ako nung ako ay nasa Brunei. Noon din naman, pinasalamatan ko rin ang GCSI Brunei Legion under PCGS crew sa mainit niyong pag-asikaso sa akin. Hindi niyo rin ako pinabayaan dyan sa tatlong araw na humiling kayo na ma-extend ako dahil makasama ko kayo. Hanggang sa muli, guys, alam ko babalik pa ako ng Brunei soon, although not very soon,
Pero babalik ako sa Brunei, hopefully this coming Hari Raya. So in the meantime, yan lang muna guys yung aking vlog. At salamat sa papanood ninyo at sa pagpatuloy na mga incoming at sa mga incoming subscribers ko. At sa mga nakasubscribe, thank you so much sa inyo. At alam ko may mga tuloy-tuloy na ito at may mag-subscribe ng mag-subscribe na nito. Although pa unti-unti ay dumadami na rin konti ang subscriber ni Kuya Latigo. Maraming salamat. In the meantime, bye-bye muna.